kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole Liala and Diego Bandido. Magsalamin ka na kasi. Dali. Kamagulo. Ayoko magsalamin. Malinaw ang mata ko. Kung nakikita niyo lang mga kabisyo, inaangguluhan niya eh. May pag-aanggulo. Pero ang di nyo alam, super zoom. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rocco. Ang totoo po niyan, kahit paborito ko kayong pakinggan, tamad talaga ako magsulat. Napasulat lang ako dahil naiirita ako at para mailabas ko na ang inis. Kaya naisipan ko na lang na ibahagi sa inyo. Ganito po kasi. Gaya ng marami, hinagupit kami ng magkasunod na bagyo. Nilipad po yung mga bubong ng maraming kababayan dito sa amin. Kahit nga yung tsinelas ng kapitbahay namin, tinangay ng hangin. Nang humupa na ang ulan, inutusan ako ng nanay na bumili ng pandesal. Naglalakad ako noon sa maputik na kalsada nang makasabay ko yung matandang basurero na nagtutulak ng tagpi-tagping kariton. Maya-maya pa, may humintong kotse sa gilid at bumaba ang isang babae. Posturang-postura, hindi mukhang binagyo. May hawak na kamera at maliit na mic. Nagsalitang mag-isa. Hello daw sa viewers niya. Gagawa daw siya ng isang random act of kindness. Pagkatapos ay nilapitan niya ang matandang basurero. Nag-usap sila ng kaunti at binigyan niya si tatay ng 10,000. Binilang niya pa isa-isa sa harap ng kamera. Natuwa naman ako para sa matandang basurero. Totoo pala talagang may mabubuti pang tao sa mundo. Pero hindi pa pala tapos ang eksena. Pagkatapos ng selfie, kinuha ulit ng babae yung 10,000 kay tatay. Ala! Iniwanan lang siya ng 1,000. Ibabalik na lang daw sa kanya yung 9,000 kapag nag-trending na yung video at pag marami ng views. Pilit pa rin gumiti nung matandang basurero kahit halatang gusto na niyang magtampisaw sa baha ng luha. Ako naman na nagmamasid sa gilid, hindi ko alam kung maiiyak ako o matatawa. Nakakalungkot na kailangan pang magpaasa ng naghihikahos na kapwa para lang sa views. Kailangan magmukhang mabait para mag-trending. Sana marami pa rin taong tumutulong, hindi para sa likes, pero dahil bukal sa puso. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Rocco. Rocco! Ito talaga yung mga original na kumikinang eh. Ayan, kapangalan mo eh. Rocco. Oo. A.K.A. Bembol. Bembol Yan. Rocco. Kung kilala mo si Bembol Rocco, malamang may gout ka na! Okay, Rocco. Una sa lahat, spluk mo naman, sino yan? Oo nga. Nang may unfollow na. Correct. Charot, diba? I guess, ito yung isa sa mga pagpapatunay
para sa lahat ng mga nakatutok sa atin, isang pagpapatunay at pagpapaalala na you don't believe everything that you see on Tama. social media. Whatever it is. Whether it's a donation, whether it's chismis, kung ano man. Kasi maaaring ito ay ginawa lang for likes, for Yes. comments, for traction. Para lang sumikat, ganun. Kasi alam mo naman, good or bad publicity, publicity pa rin. Diba? Ayan. So, hindi tayo maniwala dapat lagi. Tingnan mo, perfect example, yung lagi ko sinasabi, yung nagpa-edit na pamilya na nakatira sa barong-barong. 'Di ba? Kung makita mo yung pagkaka-edit sa pamilya nila, naka ano na sila, nakakurbata, naka-gown at napunta sa England, maiisip mo talaga, hala, naging nakaluluwag-luwag na talaga sa buhay. So nakakalinlang. 'Di ba? Nakakalinlang yung mga ganyan. So hindi talaga dapat magpapalinlang. So, hindi lahat ng nakikita po natin sa social media ay Correct. totoo. Totoo. At itong mga gawain nito, itong nasaksihan mo, Rocco, ang tawag dito ay poverty porn. Ay, poverty Oo. porn. Palibasang, alam lang natin, magkahiwalay. Ayan. Poverty, tsaka porn. Eh, yung poverty porn na pinagsama, ano ang Ayan. ibig sabihin nito? So, ito yung ginagamit yung mga hikaw sa buhay para kumita yung yung nagva-vlog. Ayan na nga. Sasabihin nila tutulong sila pero hindi. Parang ginagahasa nila yung tao kasi sila yung nagigain diyan, hindi naman yung oo. So may abuse na Oo, nagaganap. may abuse. Nakakalungkot, no? Tsaka, alam mo yung parang dependent pa yung pagbibigay ko ng buong amount Oo. kung mag-trending ito, di ba? Correct. Oo. Ako, to be honest, Jigs, wala akong, kasi di ba in the Bible it says, do not let your left hand or right hand Yes, know what you are oo. doing. So, mas maganda kung tutulong ka, tahimik lang. Tama. Hindi naman kailangan na maingay, hindi naman kailangan na pinopost at sinesend to many para makita. Yun. Pero para sa akin, hindi naman din masama. Kasi para din ma-normalize yung para helping. tularan din. Oo, ako para sa akin, hindi siya masama. For example, meron akong kakilala. Ayan na naman! Ayan na naman! Sino na naman yan? Kakilala ni Nicole Yala! Kapit! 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 Meron akong kakilala na for the longest time, lagi siyang basta hikaho sa buhay. Sobrang hirap talaga siya sa buhay. And nung finally, alam mo yon na nagkaroon na ng mga grasya, ng mga blessings, isa sa mga ginawa niya nung medyo nakaluluwag-luwag na siya sa buhay is yung nag-organize siya ng isang party sa isang orphanage, ganon. So, proud na proud talaga siya sa sarili niya kasi dati ako yung nanghihingi ng tulong eh. Dati ako yung inaabutan, binibigyan ng pagkain. Dati ako yung nanlilimos. Tas ngayon, ako na yung nag-share. So, pinost niya talaga. And kaya nga ako, hindi ko nakita siya na parang yabang naman. O kaya pinagyayabang, dapat hindi niya na niyayabang. Kasi iba-iba yung intention eh. Yes. Diba? Exactly. It all Yung boils down to intention. So kung ang intention mo, kaya pag may mga nagpo-post na ganyan, kaya lang, unfortunately, katulad niyan, kung nag-post siya only for the likes and to gain comments, tapos hindi naman pala talaga nagbigay, malungkot. Hindi mo alam kung alin yung paniniwalaan mo. Correct. Pero kung ang intention mo, kaya mo pinopost, kasi okay lang sa akin pag nakikita ko nagpo-post yung mga tumutulong. Oo, wala namang problema Ako yan para sa akin, talaga okay lang talaga. Oo. Kasi kung nino-normalize nyo yung chismis, nino-normalize nyo yung masasamang balita, mag-normalize din tayo ng pag-share Correct. at mga kabutihang asal. Go lang. Ayan, oo. Diba? Kaso nga lang makikita mo rin din kasi kung minsan kung papaano mag-post, yung intention eh. Makikita mo doon na alam mo yung talagang dahilan. nagfe-flex na, di ba? Ayan. Yun yung doon nagkakamali. Alam mo, sa totoo lang pwede nating maloko yung social media. Yung mga netizens. Pwede natin maloko yan eh. Pero at the end of the day, kapag ka nagkatanungan kung may dagdag ligtas points ka ba sa langit, di ba? Yun na talaga yung yun na ultimate question dyan. At syempre help. yung panlinin lang, yung panloloko, may consequence yan. Ayan na nga. Yung akala mo may dagdag ligtas points sa langit ka, yung pala, 'di ba? Bawas pala. Correct. Bawas points sa langit pala. Ayan. Meron din naman yung iba pinapakita yung pagtulong nila kasi para
for their validation. Meron din naman talaga yung sinasabi ni Nicole na yung talagang gusto niya lang nag-overflow lang talaga, yung gusto niyang tumulong, na gusto niyang makita ng iba na gawin niyo rin dito yung ginagawa ko. Na kaya siyang gawin, na pwede mo tong gawin, 'di ba? Yung pasimpleng pa-sandwich lang, yung mga bagay. Kasi sa totoo lang, ako ang masasabi ko diyan, minsan kinukutya kasi yung mga ibang content creators o yung mga ibang mga nagpo-post kasi nagsi-share sila. Para sa akin nga, hindi sila dapat kutsain, dapat tularan, lalo na kung if the intention is good. Kasi usually yung mga nagko-comment, sila naman yung hindi nag-aambag. Buti nga ito whether or not it's for likes, comments, or talagang ang intention is good. Merong nakikinabang Correct. Merong nakikinabang. Ikaw na nakiki-comment ka na nga lang, nakikinood ka na nga lang, nakikiscroll ka na lang. Ano bang naiambag mo? Dito lang nakakalungkot lang sa kinuwento sa atin ni Rocco na pinakita niya sa mga viewers niya na 10K yung binigay. Tapos ending pala kasi nungalingan kasi 1,000 lang binigay. Kaya nga, yun ang malungkot. Yun yung mali. So talagang halatang ginamit talaga yung sitwasyon si tatay. Nakakalungkot. Kaya nagalit si Rocco Oo. Akala ko nga ang plot twist dito ano ka rin magbibiktim-biktiman para ikaw yung mapili. Ikaw yung mapili na mabigyan at maabutan ng tulong. 'Di ba? Kalungkot. Pero yun mga kabisyo, I think it's also a reminder to everyone na kung meron pong nangangailangan, tapos meron naman at pwede, bakit naman hindi? Correct, oo. Kagaya ng experience namin ng mga kasama namin yung mga kabataan sa church nung kumain kami sa isang yung Only Wings, parang ganun. Biglang may pumasok na ang sabi niya, "Wag po kayong matakot sa akin, wala akong magagawing masama sa inyo." Oo. Pag mga ganun yung salita, mas lalo ka matatakot. So imaginein mo, tapos nagkwento siya. Nagulat kayo? Ano yung biglang pumasok sa restaurant, nagsalita sa gitna? Oo, tapos nakulong na po ako, masamang tao po ako. Sabi niya? Pagka ganun, hihigpit yung hawak ko sa bag ko. Alam mo yung tahimik, makikita mo yung cashier doon, talagang Naninervyos na. So, kasi ano ba to, hold up ba to? Oo. So kinausap ko, "Boss, anong meron?" Anong meron? So nangingi siya ng so ayun, so binigyan ko ng 50 pesos. So parang hindi pa rin lumabas. Hindi pa umaalis. Oo, pa nagsasalita siya na dami kong ginawang hindi maganda. Pero nagbago na ako. Pero huwag kayo matakot sa akin. Pero anong punto niya? Humihingi? Oo, nangihingi. Ay siyang nagbigay lang, parang kami lang. Tapos sabi ko, "Gusto mo bang kumain?" Di, okay na boss. Sabi ko, "Sige ma'am, orderan mo." Para makakain. Kumain siya. So ang sinasabi ko, kasi yun doon sa mga bata na nag-uusap-usap kami, syempre pinag-uusapan namin about sa Panginoon, about sa So sabi ko, dapat ganito, nag-overflow yung hindi porket pipiliin lang natin yung mga tutulungan natin. Correct, totoo. Kagaya ng na iba na natatakot na. Kasi ang isipin nila, sindikato naman yan. Ako ang take ko talaga dyan, Jegs, kung meron, bakit hindi? Kasi hindi na ako lagi ko yung iniisip hindi ko na problema kung sindikato pala siya or hindi ko na problema kung saan niya dadalhin. Correct. Basta sa akin, the fact na you are begging, the fact na nasa ilalim ka ng matinding pag-ulan at humihingi ka ng tulong, 'di ba? Ibig sabihin, between the two of us, ako yung medyo mas maswerte. So kung meron naman ako, bakit hindi? 'Di ba? Alam mo yung priceless yung feeling nung binigay sa kanya kasi 'di ba Only Wings, madam, paglapag sa kanya na nakita-kita sa mukha niya. Ang dami naman nito. Sabi ko, "Sige boss, Only yan, pwede yan. Pwede mong kainin yan." Tapos ending, 'di ba, bawal mag-take out. Actually, may kaibigan pa siya sa isa sa labas at tinawag niya. Ganon din, alam mo talagang yung mga palaboy sa So kumain silang dalawa. Tapos may tinake out niya pa yung usually bawal take out. Siyempre, naawa na rin din.
So makikita mo pa rin din, yun yung reward natin na nakikita natin na naging masaya yung iba. Correct. Dapat ganun. Ang ano lang para doon naman sa mga ganyan na eksena, wag lang din pong abuso. O wag lang manlamang. Kasi baka mamaya, 'di ba, mga modus, yun din, 'di ba? Kawawa naman yung mga ang intention is pure na gusto lang din tumulong, yung pala minomodus sila. Correct. Sabi mga tawanan pa nga kami, bubulungan kami, sabi ko, baka may camera, baka yung ano to. Social experiment. Umagulo kayo. Umagulo kayo para may itsura kayo sa camera. Alam mo, ramdam ko talaga na nag-freeze yung tao doon, yung mga customers, yung pagpasok niya eh. Ano itsura niya? Makita mo talaga na, alam mo talaga may pagkasanggano yung yung dating. Oo. Sabi, ano bang meron dito? Titingin-tingin siya. Hindi naman ako manggugulo, wag kayo matakot. Masamang tao ako. Actually, dati. Nakulong na ako. Parang nakabanggit pa sa atin, parang may napatay na siya. Ano ba yan? Nakaka-nervyos. Talaga ang tahimik. Tapos ako lang nag-break ng sayo. Boss, pasensya? Buti na lang hindi talaga takot yung dating sanggano. Sa current na sanggano. Nakakaloka. Ayun. Basta we help as much as we could, mga kabisyo. Oo. Kasi madami po talaga yung nangangailangan. Ayan. Yun naman yung pinakamahalaga na makatulong tayo. Ayan. Ang mahirap lang talaga, Jex, kapag halimbawa, ang isang sa mga ayoko is yung pinipilit ka. Ayun, yun hindi rin maganda. Hindi rin maganda yun eh. I mean, sa tingin ko okay lang naman na humingi kung talagang kailangan. Pero kung yung parang inoobliga ka na, hindi ganun eh. Ang pagtulong ay hindi isang obligasyon. Defeated na yung purpose ng tulong kasi ang mangyayari, against your will correct, na eh. Totoo. Kasi nangyayari yan sa akin minsan eh. Ayaw ko talaga na ay, parang, minsan lang ba? lagi. Alam mo yon, yung kukulitin ka ng kukulitin na kahit hindi naman masama yung ugali mo, sasama yung ugali mo kasi maiirita ka. Kasi hindi dapat pinipilit sa iyo yan eh. Tama. It's okay to ask, of course, nangangailangan ka eh, 'di ba? Pero wag mo siyang pilitin at iobliga. Tama. Oras natin 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!